Hello mga paps, magpapalit tayo ng repair kit panghulihan. Yan, medyo naglilik na kasi yung sa brake ko, sa likod. Okay, so tanggalin muna natin yung laman sa reservoir. Okay, so medyo madilaw na rin yung laman. So kailangan every 2 years mga paps, pinapalitan natin yan. Siguradong nahaluan na siya ng tubig, kaya tatapon na rin natin siya, papalitan na natin. Okay, so okay na yan. Meron siyang searing sa loob mga paps, yun yung lock nya. So, kailangan lang natin ng long nose na mapayat ang dulo, or kung meron kayong searing plier, yun mas okay yun dahil pang searing talaga yun. Ayan. Okay, yan, nakuha na ng pliers natin na long nose. Okay, ayaw matanggal, so kailangan natin ng konting ayaw mabunot. Bukain lang natin saglit. Yan, lumabas na. Yan. So nakalock siya masyado, gawa ng siyempre matagal na rin siyang naka-stock sa loob eh. Yan. So ganun lang pagtanggal. Yan, nakikita nyo yung repair kit natin. Yan. Sira na yung goma. Yan. Yung secondary rubber yung nasira, kaya naglilik. Yan, basag na siya. So wala akong nabiling kaparehas niyan, kaya ang gagamitin ko yung pang wave na repair kit, pang harap. Yan, tulad niyan, sukat na siya. Ang importante mga paps, yung goma pasok dun sa loob. May mga iba-iba kasing sukat eh, pero yung repair kit na to pang wave. Yan, pang wave 125. Bali ang kukunin ko lang dyan mga paps, yung goma, yung dalawang goma nya. Tatanggalin lang natin tong sa luma, ilalagay lang natin yung sa bago. Bali magkasukat naman sila. Yan, basag na tong ano eh, kaya naglilik yung brake fluid.
Kung wala kayong mabibilihan na panglikod, kasi minsan mahirap bumili ng panglikod eh. Karamihan yung pangharap. Tignan nyo lang yung size. Kung magkakapareha sila. Bali, yung panglikod ko, yun yung nabili ko na Nissin number 14 yung likod. May tatak na Nissin tapos number 14 na brake master. Bali ang kasukat niya pang wave 125 handbrake. Yan. Sukat sila ng goma. Kaya yan ang gagamitin natin. Kailangan maingat tayo dyan. Huwag natin siyang masira. Kunin lang natin yung goma. Okay, yan. Yan lang naman ang nasisira dyan eh. So, yan. Kakabit na natin. Dali lang naman siyang kabit. Madali din tanggalin. So, dapat hindi magkakamali kayo sa pagkabit niyan. Okay. Okay na. So, ibabalik din uli natin sa dati. Yan. Oh. Okay, sukat na ulit. Yan. Babalik na natin. Okay. Yan, yung lock. Ikabit na natin yung lock. Yan yung C-ring na tinatawag. Okay. So, kailangan i-push lang natin siya. Push natin yung push lang natin mabuti mga paps, yung ito yung may nut para pumasok yung C-ring kasi meron siyang spring, di ba? Kumukontra, kaya kailangan push natin siyang mabuti. Yan. Kailangan maipasok uli yung C-ring na lock. Yan. Meron niyang gatla sa loob, so kailangan pasok siya doon. Kasi baka matanggal yan eh kung hindi nyo makita yung gatla yan sa loob. May gatla siya sa gilid. Yan. Kailangan swak na swak siya ron at pumasok. Yan. Okay na, ikabit ko na. Tapos yung rubber niya, ikabit na rin natin yung goma. So okay na siya. Ito na lang yung dust protector niya na goma, ikabit na natin. So okay na, ikabit na natin. Yan. Okay na. Napasok na natin. So kakabit muna natin. Lalagyan na natin siya ng brake fluid. Yan. Tanggalin muna natin yung spring sa may ating preno
para hindi matigas kapag binibleed natin. Pag ako nagpapalit ng repair kit mga paps, tinataas ko muna yung reservoir. Kailangan mas mataas siya kaysa sa caliper para madaling kumapit yung ating caliper. Yan. So kumapit na yung preno natin, kakabit ko na. Okay na. So check ko na lang ng konti. Okay na, kumapit na mga paps yung preno ko. So okay na to. Pipix na natin. Yan. So tapos na. Dinagdagan ko na lang ng brake fluid. So okay na to mga paps. Okay, salamat.